Start na. Start na. So, all good. So, what's up mga ka-change oil? So, ang problema nga pala nito ayaw umi-start. So, ang ginawa, DIY, nilinis yung kanyang EGR kasi umilaw yung EGR. So, dapat it's supposed to be ibabiyahin nila nito. Bibiyahin ng Baguio, pero di na natuloy kasi nga umilaw yung kanyang EGR. So, nilinis nila, nilinis din yung manifold. At pagbalik nila, yun, ayaw nang umi-start. So, ginamitan natin ng scanner. So, nakita ko nga doon yung EGR niya nag-record doon sa trouble code. Ginawa ko, in-inspection ko yung linya na mga kinalas. So, sabi ko nga sa kanila, baka meron kayong hindi naibalik. Ang sabi naman nila, naibalik naman lahat. Pero napansin ko yung kanyang sakit, hindi na ibalik. Parang yun yata yung injector, hindi ko alam, hindi ako familiar pero yun yata yung injector, hindi nila na ibalik. So ngayon, eto, ayan, i-start na siya. Ayan. Alright, obserbahan lang natin kung babalik yung engine lamp. So basic. Si tatay naman medyo may alam din naman sa sasakyan, so kinalikot niya. So ayan nga lang, meron silang hindi na ibalik na maayos, na hindi nagko-contact sa mga harness. So yun ang nakita ko. So after nun, kinabit ko lang, may tinanggal lang ako, tapos binalik ko kasi di naglalaki. At yun, start na siya. Alright. Ito nga pala, Montero Sports. Yan. Alright. So, engine 1 start. So, napaandar natin. Thanks for watching this video, guys. Peace.